Uy pre, nakadungog kas balitas TV ron. Masibag yung Odette mo balik kay mga igsuri. Maayo nun pre. Kaya dili ra bagid lalim. Gibuhat nga diri sa Cebu. By the way pre, na kay naibawaan nga mga grupo nga ganggang diri kay ganahan ta ko nga naakoy mga daghang amigo. Matay pre. Kung ganggang lang isgutan pre. Purke dyan akong daghanang naibaw ang ganggang pre. Lima nga pre. 3 strongest ganggang in the world. Axe gang. Babul gang. Paru-paro gang. Kung saan ng axe gang pre? Kanang axe gang pre. Sila ng mga gang nga pero may magdadalag at sa ay yun pagkupyan sana pre. Kung makakita ka na pre. Kay mabugha yun mo na sila bingka pre. Ang buwan ng grupo ha pre. Ay kay simple ka adlaw niya ko makabuka. Pili ka. Ya ka nang pabulgang kung saan na pre. Sus. Kanang babul gang pre. Mga dyan yung pinakasikat dito sa Pilipinas pre. Kay mga bulyako ka ng dako. Ay di ko anang pabulgang pre. Kay mga tripping mo kay na pre. Kung ganahan mo pre, kanang mga friendly lang kayo ba? Mga inamig ko lang. Friendly rin mo ganahan pre. O ari ka na bagay sa paru-paro gang pre. Kay kanin sila pre. Mga friendly kanin sila pre. Pero mga palahubog sa lagi pre. Ay na pre. Mga friendly. Bahalag pala hubog, basta magkasinabo. Nya, saban pre. Bayog ta. Sudan ang gang nila. Nya, saman. Tana. Ha? Hop! Nung naman mo dire? Kabaw mo nga kaning lugar a private property ni? Oh, sorry boss. Naam ginikinyo naman boss nga. Dari daw ang hideout sa paru-paro gang. Oh. Mao ning hideout diri sa Paru-Parugang. Nya, unsa man yung tuyo? Ay chill lang boss. Ay kasuko. Mo ganing ni arero ni boss. Aron musod ni anang gihingan na nilang paru-paro gang. Mao ba? Nya, kursunado man jud kamo musudan ning Paru-Parugang. Oh, boss. Ay, kursunado kayo boss. Di ba? Kursunado kita. Sunod do kita. Oh, hello boss. Ari diri boss kaya mo musud ha kamo sa atong gang. A few moments later. Pumasok ng gangsta sa edad ko 14 years old. Tinagap ko 30 second na soccer matay blindfold. Uy boss. Asa naman atong mga bagong musud sa atong gang? Na boss, naghuwat nimo na dira sa sulod. Oh, mau ba? Sige. Banta diri sulod. Meanwhile. Karon, desidido naman yung umusod sa paru-parugang. Andam na mamulmasigitan. Andam na! Anong kailangan kong gawin? Ganggang pre. Sus kung ganggang lang isgutan pre. Daghan jud naibaw ang ganggang pre. Sus pre. Kung gang lang isgutan pre. Purti dyan akong daghanang naibaw ang ganggang pre. Isgutan na lang tulo ka strongest ganggang in the world pre. Axe gang. Tato gang. Sa tanlas. Paru-paro gang. Para ang babulgang pre. Maog yun yung sikat nga gang dito sa Pilipinas. Balik-balik last. Sus, kanang bulyakong ay last. So what's up mga kabuhi? It's time to shout out. So karon mag-shoutout na ta. So gato shoutout sa YouTube channel. Shoutout ni Joseph Encounter Vlog, Martin Dijos, Dilip M. Tiro, Gwen Serat, Sarah Henro, Henry Abad, Hannes Higuera, Ogne Princess Hanabi, Mark Garcia, Jamaica Basister, Weng Weng Henry, Tagbilaran Biners TV, o ni Jake Thomas. Shoutout. So, special shout out ni Kuya Roybel Camacho, Borges Gintindes, Playa de Gravante, Nino Silma, Christopher Galtindes, o shout out ni Chief Dante, ni Chief Castellano, o Chief Richie Silma. O shout out sa atong pinalangga nga mayor nga si Jigger Silva. Shout out.
Don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka sa among mga gabuhi. Halisa, pwede halisa, cutie halisa. Hayaka, pwede